po nun, sir. Ang Yes. binid po namin, Yes, 39 assuming, pesos. okay, 60 pesos. Bakit papakainin mo yung presyo ng worth 39 pesos a day na meal o 3 meals a day? Kung ang budget na binibigay ng gobyerno sa NBP, 60 pesos, at least noong 2018. Yes, sir. Na-increase ito ng 70 pesos sa 2019. Hindi ko ma-reconcile bakit papakainin mo lang yung presyo ng 39 pesos worth of meals when binabudgetan na ng gobyerno, saan napupunta yung balance? Subsistence allowance yun nakabudget Yes, sir. 60 pesos po nung 2018. 39 po yung binid ko. Kasi hindi po ako mananalo definitely doon kung hindi ka po magbabagsak ng price. Lowest calculated bid, sir. Tapos, sir, nung 2019 na po, wala na nga pong nangyaring bidding until nung August 22 lang po yung pinaka-bidding. Question, si OIC Bonape, magkano yung pinapakain nyo talaga sa preso sa isang araw? Magkano halaga? Sir, actually, it's the product of the Bids and Awards Committee proceedings. Kaya yung mga bidders, kung magkano po yung binid nila. No, pero I assume that DBM would release to you the corresponding budget in the amount of 60 pesos per day per PDL. Yes, sir. Item yes, yan sir. Yes, so sir. saan pupunta ngayon yung diferensya na 21 pesos? Our policy, sir, is to return it back to the PDLs. In what form? Yung mga pagkain, sir, nila, pagka may mga activities, tulad, sir, ng may problema National tayo Correctional Consciousness Week. Yun po ang ginagawa nila because yun po ang policy ng aming directors noon. We should not tinker with that extra amount, but return it to the PDLs to add to their subsistence. Ganun po, sir, ang ginagawa nila. Nire-realign ninyo. Sabi nga ni Senator Tol, baka madali kayo ng technical...